Yo, what up? Sliding Joe here. Tara guys, let's go bike right now, okay? Say hi to Grace. Let's go. What's up, Brian? Manoy in the house. Yun. So papunta na kami ng Arca South, Sunday biking. Ito, with the same gag. Tara, let's go. Alright. What's up? As of posting, I have 53 subscribers. So this is actually road to 100 subs. When they reach 100 subs, promise magpaparaffle ako. So, what are you guys waiting for? Please like and subscribe. And don't forget to share this video. Yes, sir. Oh, yung Sunshine Mall. Pero magkaroon ng Ayala Mall dito eh. Ah, ayan, Alvin. Kita oras yun eh. Dami bigla oh. Joggers. Yes, sir. Oh, meron tayo pwede picturean doon. Mas malapit to compare to Alabang actually. Mas malapit to. Ayala sir. Oh, parang next BGC. Oh, di ba? Nga lang, ang tanong is yung parking dito magkano? Mall to eh. Ito, yun ba? Oh, Richie! Yeah! Nakikita tayo ng bike station dito. Oh. Kung dito yung company man, papangal ako dito. Kung lumipat ka dito. Ano? 500 ako pag naka-girlfriend lang yung araw. Agad? Oo. Tataas pa, ang pagpag na rin. Oo, ano? 1,000. 1 pa rin ka. 1,000 bray. Patawa ka lang men. Patawa, mag-jokes ka lang men. Hulog yun sa'yo men. Sasaktan ka naman niya. Hindi yan, sasaktan ka lang niya. Tara. Sliding Joe. Joe. Yeah! Eh, no, kay G na lang pala dapat magpapit ng ano. Oh, buhatin mo pataas! Sliding Joe muna kailangan. Ayan, no? Yeah! Yan ang tayo. Sliding Joe! Oh, makakang tanga. Tignan mo kasi ilo lang naman ako. Hindi tayo sa kabilis. Brian Bautista. Brian Bautista single. Brian Bautista mine. Brian Bautista for how much?
nag-live ka ng picture garden. Oh, bilis yun, man. Ito ba, condo to? Condo. Ano? Ano to, mall to? Malls, condo. Maya. Sino developer ito? Ayan o, ayan. Wala dating po ito. Ayan o. Hello. Ayan muna. Yun. Nakakita kayo lahat. Yeah. Ito, bili kayo condo rito, Richie, oh. Panalo, oh. Kaya ba yung sumalubong ka sa kotse yun? Una sa atin. Brian Bautista. Brian Bautista. Brian Bautista, 500 pesos. Mine, Brian Bautista, 500. Single. Loton Road. So, apparently babalik na kami. Hindi na mag-BGC, umikot lang kami dito. So, okay na, mas mabaw eh. Ups! Ups! So, apparently na ako lang namin na inaayos ko dito sa Loton Road. In front of me si Manoy, si Richie. Brian Bautista! Brian Bautista! Go Brian! Go! Go Brian! Brian! Matang si Brian!
guys, pauwi na kami. By Western Resort na kami. Si Jaime na una sa akin. So, this is it. Our Sunday ride today. See, Sliding Joe signing out. See you next time. Alright.